Maing buntag, welcome sa akong channel. Karon maghimo ko video bahin sa tinuod nga panghitabo sa akong kinabuhi nga ang giunsa nako pagbiya sa sigarilyo para ni siya sa tanan nga gusto mo biya og sigarilyo. Pero isa ang tanan, palihog subscribe, like ug share ug ayaw kayo pagpindot sa notification bell para updated mo sa susunod pa na akong mga i-upload nga video. Karon atong isgutan karon kung unsaon pagbiya sa sigarilyo kay nagkamahal ang sigarilyo. Ako day isa ko ka porman sa isa ka dako nga kumpanya niya. Siyempre ako mga kauban puro mga bisyo expose pero may sa bisyo. Nya ako sa bisyo so pud ko. Siguro mga 14 to 15 years pa ko nagsugod sa una nga nagbisyo hangtod nga nag-edad ko 37. So nagkamahal na ang sigarilyo dapat nagdesisyon ko nga biyaan o daghan po nag-ingon sa kuha nga kung kaliton og biya masakit lagi daw. Moto akong gi-testingan, daghan ako gi-testingan ng mga herbal o mga candy. Testingan na ako candy, wa gyapon. Lami naman kay panigarilyo. O luya, maora gyapon. So niabot man gid ang time nga sige ko guna-una sa orang pagbiya sa sigarilyo. Moto nga pagtan-aw nako nga sa isa ka herbal nga gitan-aw nako nga itestingan ako. Kung gusto ko manigarilyo, akong gikaon. Pagkaman, pag taon-taon, lamin naman po kay panigarilyo, testingan naman ako kaon. Hangtod nga, maura ng dahuna ang nagpahuno sa akong sigarilyo. O, makita gini nyo, ipakita na ako ang dahon. Yung mga nagpahuno sa akong bisyo nga. Makakaon ka ani, niya musuyop kang sigarilyo, makasuka ka. Mahunong yun imong bisyo para ni siya sa gusto mo nung diyaw kani nga dahon kalabo ni siya sa Bisaya ug sa Tagalog oregano. Ito yung nagkapahinto ng aking sigarilyo kahit subukan niyo pa. Saka hindi lang naman ako ang huminto na sa sigarilyo. Nung sinubukan ko to at napahinto ang sarili ko sa bisyo, sinabi ko rin sa mga kasama ko na gumamit sila nito. Kaya abangan nyo sa susunod kong mga video. Tatanungin ko sila kung anong kaibahan ng may bisyo at walang bisyo. Kaya sa gusto ng huminto ng paninigarilyo, ito lang ang gamitin nyo. Kalabo or oregano. Mabisa talaga na pagpahinto ng sigarilyo. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like dahil sa susunod kong video sasabihin ko pa sa inyo kung ano dapat talaga ang gawin para mahinto ka sa bisyo. Kasi malaki na ang gasto sa bisyo, malaki na ang mahal na ang sigarilyo. Kaya kailangan ihinto na talaga at nagkakasirap yan sa ating kalusugan. Kaya sa gustong huminto ng pagsisigarilyo, subukan niyo itong kalabo at saka kainin niyo lang. Tapos, mawawala na yung gana mo sa pagpapanigarilyo. Pag sinubukan mo kumain ito, tapos manigarilyo ka, mapapasuka ka. Kaya, please subscribe, like, and share. At huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para sa updated sa susunod ko pang upload kung ano ba talaga ang dapat gawin para maiwasan ang sigarilyo. Maraming salamat. Abangan niyo lang susunod kong upload.